Bago mag-start ang video na to, please hit the subscribe button below para lagi kayong updated sa mga videos na aking ina-upload. Hello sa ating mga katimbahay dyan. Ang gagawin naman natin ngayon ay brownies. So meron tayo ditong brown sugar, cocoa powder, margarine, itlog, vanilla, all-purpose flour, yung ating chocolate at saka yung white sugar. Yung double boiler ang gagawin natin. Ang ating chocolate. Bango.